Pauwi lang natin galing sa Colors. Sa Colors naman tayo na malingki ngayon. So, may mga napamili nating okra, sibuyas, tapos patatas para sa igado. Ayan, kasi magpipinakbet tayo at saka igado ang menu natin ngayon. No? Ang palaya, meron tayong bawang dito. Nay, suwada. Ayun yung kamatis na tanggal na sa plastic. Kalabasa. Murang mura yung sitaw nila sa may Colors. Ayan, sitaw, tapos talong. Ayan yung talong. Ayan, carrots para, igado. Kalimutan ko kumuha kahit isa palang See, I know it. May nakalimutan. Kahit bell pepper. Pero okay lang. Ito naman yung natin. Pork liver. Ito, pork liver para sa igado. Ayan. Tapos ito yung baboy. Pinahiwa na natin para mas madali ba. Ayan, ito. Mga nasa 4 na kilo ito mahigit. Ayan yung karne ng baboy na iluluto natin igado. Ayan. Tapos, ito naman, kunting hipon. 1 kilong hipon, binili namin para sa isasawag natin sa pakbet. Ayan. Itong hipon. Oh, tagal-tagal nang walang igado at saka pakbet. Medyo nakaluwag-luwag. Kaya, hindi murang gulay na. Oo. Ang sitaw mura na kasi nung mga nasa 16, 17, 20. Pero ngayon 7 point something lang yung kilo. Ayan, luto na ang igado. Igado. Mausok man. O kasi mainit. Ayan. Ayan. Saan ba? Ayan. So, igado. Nahulog pa. Katipid naman kasi yung niya, plato. Diet. Kain na raw siya ngayon. Kahit bukas hindi siya makaulam. At least nakatikim na. Nakatikim na ako. Luto na ang ating pinakbet. Pwede na. Ayan. Pinakbet na may hipon. Hipon ang isinahog natin ngayon para maiba naman. Ayan. Pinakbet. Yummy. Tagal na tayong pinakbet.